Ngayon mga kaibigan, mag-layout tayo ng gagawin doon sa tiris. Yan, gagawa tayo ng railings doon sa tiris. Kumbaga harang. Yan ang gagawin natin mga kaibigan, ganyan ang style. Pero hindi ganyan ang guhit ha. Baluktot yung guhit ko eh. Yan. Ganyan ang itsura. Yan ang ating gagawin. Yan. Ito na ngayon mga kaibigan ang sukat. Yan, pakita ko sa inyo. Ang sukat niyan ay 200 yung isa by 62 cm. CM yan mga kaibigan. Yan, ganyan ang magiging style. Inulit ko lang mga kaibigan. Yan. Tapos yung isa naman mga kaibigan, yun naman yung 107. 107.5. Ganon din ang height niya, 62 din. 62 cm din ang height. Ngayon, iguhit natin ng formal. Yan. Ganon ang itsura. Ganon ang kalabasan niya, yan. Forma. Tapos, yan, may design. Ganyan lang. Yan. Ganyan na ganyan ang design yan. Tapos, lalagyan natin nandyan naman sa ibabaw. Yun na yung tubular na 2x2. Yan naman ginuhit ko gilinin. Yan ang puste. Puste yan mga kaibigan. Yan. Puste. Yan. Sulat natin. Dito na mas kabila. Yan. Ganun din. Puste din yan. Yan. Ayan. Ganun ang pag gumawa tayo ng ganyan yung design. Yan. Yan naman, tubular din yan yung sa baba na yan. 2x2. Yan. Tapos dito, floor yan yung ginuhit kong baba. Flooring yan, yun yung tiles. Yan. Ayan, ganun lang kasimple mga kaibigan. Ngayon, gagawin na natin yan. Ganito na yung actual mga kaibigan. Kumbaga, hindi muna tayo gumamit ng cut off. Kumbaga, grinder lang gagamitin natin yan. Ganun lang kasimple. Yan, ito 1x1, yan, tubular. Yan ang pinaka-guide lang para makuha natin yung Cantonese. Kuha natin yung Cantonese. Yan. Yan ito na yung style yan, paggawa ng Cantonese. Yan. O, diba? Simple lang mga kaibigan. Kung anong laki ng gagawin yung Cantonese, kaya 1x2, 1x3, basta yan ang pinaka-guide. Gagairan lang yun kung anong laki ng gagawin nyo. Siya din yung laki ng Cantonese. Kamukha niyan, 1x1. Kaya 1x1 din yung sukat natin sa Cantonese. Mga kaibigan, yan ang ganun ang itsura. Ngayon, kukunin naman natin yung eskwala. Yan, nakita ninyo. Yan. Ganun yan. Paiks yan mga kaibigan. Yan. Kailangan parehas para pagka nagkaparehas yan ng sukat, eskwalado yan. Walang sablay yan mga kaibigan. Ganito naman ang proseso ng pag-welding. Yan, yan ang pinaka-importante mga kaibigan. Marunong tayo mag-welding. Pag ikay naman nag-welding mga kaibigan, ang style naman dyan, halimbawa, kamukha niyan, ispat mo. Pag hiniwalay-hiwalay mong ispat dyan, yung pag-pull weld mo, magiging ano yan, magiging butas-buta, may mga tae-tae, kumbaga. Kaya pag nag-welding ka, ang style mo dyan pag-welding, kung saan yung tama ng baga, doon lang din siya. Kumbaga patakbuhin mo lang siya ng patakbuhin ng 20 para walang mga butas. Yan. Ganun lang mga proseso yan mga kaibigan. Tingnan nyo lang kung gusto nyo matuto pag-welding. Kamukha niyan, ispatan mo muna. Pagka nakompleto mo na, iskwalado na, saka mo ngayon ipu-pull weld. Kamukha na yung ginagawa ko na yan. Yan, ipu-pull weld na yan. Kailangan pag nagpo-pull weld ka,
kung saan lang yung baga, pag spot mo, doon mo lang din siya, unti-unti mo siya itatakbo. Hindi mo siya pwedeng ihiwalay para hindi magkaroon ng mga tae-tae, mga butas ba. Magkaroon ng tae-tae yan eh. Yan, ganun lang kasimple mga kaibigan. Ayan, panoorin yun, yan, ang labas, yan. Hindi ko na pinakita yung pag-grinder. Ayun, ito na oh. Yan na. Ito na ang kinalabasan lahat-lahat. Yan, buo na yun mga kaibigan. Yan, nakaporma na yan. Yan. Ganun ang pag-wielding. Yan lang ang diskarte. Tingnan nyo maigi pagkalapat ko ng rod, tingnan nyo, diba? Kung saan yung baga, doon lang din pinapatakbo. Tapos unti-unti siyang takbo mga kaibigan. Kasi pagka ano, pagka ihiwalay mo yan, magkaroon ng mga butas-butas yan. Sa mga hindi na mga marunong ha, pero sa mga maliban sa mga sanay na mag-wielding, ito eh, kumbaga tutorial ito sa mga hindi pa marunong mag-wielding. Yan. Yang wini-wielding ko ng mga kaibigan, napakanipis niyan. 1.2 lang yan. 1.2. Ang kapal ng bakal. Yan. Ganun lang idea mga kaibigan. Sundan nyo lang kung gusto nyo matuto mag-wielding. Ganun lang ang diskarte. Yan. Yan lang ang paraan yan. Napansin niyo na kung saan yung baga lang, doon lang din ako nagsusundot. Tapos unti-unti patakbo yan mga kaibigan. Para hindi magkaroon ng mga butas-butas. Paghasa mo niyan, ah, wala na. Kinis na, walang butas yan. So, hindi pa marunong. So, baybayan nyo na lang mga kaibigan yung gawa ko na yan. Panoorin nyo lang na maayos. At yan ay tutorial lang. Turo lang sa idea mga kaibigan. Sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe, pakisubscribe na lang. At kung nagustuhan ninyo ang aking mga binablog mga kaibigan, yung video, kung nagustuhan ninyo, pakicomment na lang sa baba. At kung may mga tanungan kayo, sabihin nyo lang sa akin at ako yun naman ay magre-reply sa inyo. Maraming maraming salamat mga kaibigan sa mga nanonood. Ayan, nakita ninyo ang finished product sa ating ginagawa. Yan lang mga kaibigan ang ma-share ko sa inyo sa mga hindi pa mga marunong. Ayun, tingnan ninyo mabuti at sabihin ninyo kung may mga katanungan kayo.